Hello sa lahat. Live na po tayo ngayon. Welcome to the Maceda live virtual mini concert for 2022. So, hello sa mga VIP ng Maceda True Fans Only at sa mga nagbumili ng tickets. Allowed kayo mag-comment. So, nagkaroon kasi po tayo ng technical problem sa ating sound dun sa private channel. Medyo hindi pa po maganda yung quality ng kanyang sound. Kaya, paano ba to? Naka-public muna tayo, pero yung allowed lamang mag-comment ay yung mga VIPs. So, happy Sunday sa lahat ng VIPs ng Maceda True Fans Only. Yung mga nakikinood ngayon ng public, enjoy the show. Medyo malakas ba yung mic? Okay, so ibang-iba to, no? Medyo level up tayo compare nung 2020. Naalala nyo yun, yung COVID. Yung lockdown. That was December. Diba, nag-concert kunuhay ako nun. Tapos wala siyang mic pa nun. Naka-ano lang ako nun. Diretso lang siya sa cellphone. Wala akong budget. Actually, meron naman tayong mic, kaso di ako mateki. So, hindi ko ayos. Tama ba yan? Hello nga pala sa ating VIPs ngayon na nanonood. Sino ba? Si Allen. Mayodong. Hi, Allen. Ayan. So, lagay siya sa ating private channel. Hi, Allen. Nandiyan ka na ba? Pwede ka mag-heart. So, paano ba to? Hindi ako mateki talaga sa ganito. Ayan, andyan si Allen. Hi, Allen. So, si Allen nga pala ay isa sa ating mga VIP ng Maceda True Fans Only at nagpadala po siya ng kape sa akin. Yan. Sino ba to? Ayan. So, okay. Start na tayo. So, yung first ko po na kakantahin ay it's an original Bisaya song na ako po yung nagsulat at nag-compose. Hi, Allen. Ayan. So, ito po yung aking second single at pinatutugtog na po siya sa mga FM radio stations. I can't say sa buong Pilipinas, pero pinapatugtog na po siya dito sa Cebu at sa iba't ibang part. I think sa Mindoro na pinapatugtog na. Not sure sa Mamburao. So, ito po ay, ang title po niya ay Ayaw Jud Ay. So, nasa second single po ito ng aking self-titled album. It's and dyan si Kwan, si June. Hi, June. Isa po siya sa ating mga VIP ng Maceda True Fans Only. Yan. Hello sa inyo. Dito tayo naka-live ngayon, pero yung VIPs ang makakapag-comment kasi may problem tayo sa sound quality doon sa private channel. So anyway, enjoy na lang ng lahat. Okay? Hello sa lahat. Start na tayo. Okay, so first na kakantahin ko is my second single, Ayaw Jud Ay. Wala nga lang ho yung aking kaduet na si GGB kasi wala sa budget ng show. At least nagsasabi tayo ng totoo, hindi tayo gagawa ng Kung nanonood ngayon si GGB, hi GGB, sunod na lang taha ka na budget kung enough ang mga namalit sa tickets sa kay start pa man ta, diba? So, hello na rin sa kanyang anak, si Riley. Hello kay Ma'am Sonrisa, kay Ma'am Odessa Caruca, kay Ma'am Nancy C, sa Vegans Philippines, kay Vegans of Davao, sa Manila Vegans, Filipino Vegans, sa lahat ng aking mga kasamahang vegans, at sa aking mga kasamahan sa WCN, sina Aya Sanada. Happy birthday din nga pala kay Tita Ofelia. Sana nanonood siya sa atin. So, happy birthday. Pinadalan ko siya ng voice message kaninang umaga. So, start na tayo. So, this is from my self-titled album. It's an original single. It's called Ayaw Jud Ay. So, sayaw tayo konti. Ayaw
ay ayaw jud ay dangin pagigugmaay kitang duha karon diri magpinungtagay ay Palangga sa mga milabay nga panahon nagpabiling gihapon ka diri sa kasing ko ingon ka mihangin ka nga dili ka ang biyaan apan bibiya gihapon ko ikaw ang handumanan sa usa ka awit adunay higayon kung di ka puling ang gasing ko apan nanora ang tanan kung maginit ng mga lawas na to nakita na ko sa imong mga mata nakita gagpuyog sa maya sa panagigugmaan Kung tao Nasing ako Pili kong magpiyang mo niya Sayo tayo ha, salsa to, Bisaya. kung mapagkasang kong mga karon mahimong sunog na kinabuhi gihapon atong iba tayo Ato na to Ay, palangga ayaw jud ayaw sibong gintay ayaw jud undangin pagigugmaay kitang duha karon diri magpinungtagay ayaw jud ay palangga salsa time come on woo ayaw jud ikaw ba kung magpinungtagay lawas ng ganit pa natin nagbaway ayaw jud oy ang putangke mo giseran ay palangga atong ablayan ang awon patikag lima ka oras ay ayaw jud ayaw jud oy pastil lang pagkalamit nga ni mahigugma woohoo! So that was a good start for the show tonight. Ayan, so nagustuhan nyo ba? That's my second single for my self-titled album of original Bisaya songs. It's called Ayaw Jud Ay. Sa Tagalog po, ibig sabihin niyan ay, wag po, kuya, wag po. So it's a very sexy salsa Bisaya song that I've written and composed. So it's also featuring the very promising Bisaya singer, Gigi B. So if she's watching right now, hi Gigi B, and to your son Riley. Hope to see you guys again. Is she here? Si Gigi B ba to? Oh, okay. Asan si Allen? Ba't nawala si Allen? Anong nangyayari? Tingnan nga natin. Nag-enjoy ba kayo sa show? Ikausapin ko nga siya. Allen, okay ka lang? Allen, okay lang? Ayan. Okay. Happy Sunday sa lahat. Ayan. Sana sumagot siya. Hello din nga pala sa ibang VIP. Sina Mon, sina Ronel, si Mon at saka si Ren. Si June, sina Christina, sina sino pa ba to? Sina Alpin. Yan. Hi Alpin. Kung sana kung manunood na lang siya sa ano nito, sa replay. So, sige, tuloy natin yung show. Mamaya kantahan tayo kung may maisasalang tayo. Kausapin natin. So, for my second song, this is a very popular song. I think everybody knows this. Paano nakapag-comment si Bebo? Technical problem.
Okay, anyway, hi Bebok. So, ayan, hi na lang din say. Hi Bebok, happy watching. Okay, ano nangyari? Ano ginawa ng ating technical side? Anyway, sige, kantayin na natin yung ano natin, second song. So, this is a very popular song. Everybody knows this, especially from my generation and from the generation before my generation. At siguro din naman yung mga kabataan yun, alam na alam din to. Kinikilig sila kasi napakasikat na kanta nito. So this is my first cover song for tonight. I'm gonna be singing 3 of my original Bisaya songs. Okay? Pero hindi sunod-sunod. So, sige na, kanta na tayo. Woohoo! Oh, ayun si Allen. Hi, Allen. Alam nila tong kantang to. Ayan. Papawisin na ako. So, electric fan. Sabayan niyo ako, Take me to your heart, show me where to start. Let me play the part of your first love. All the stars are right, every wish is ours tonight, my love. Hello sa mga VIPs. Allen, I see you. Pity those who wait, trust in love to fate, finding out too late that they've lost it. Never let them go, they will never know the ways of love. You've got to believe in magic. Tell me, how do people find each other in a world that's full of strangers? You've got to believe in magic, something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people fall in love. Iwala ba kayo sa magic? Ito, sige, tuloy natin. Sabayan niyo ako, I may never know why I need you so. All I need to know is this feeling. Handle it with care. We were born to share this dream, my love. Tell me, how do people find each other in a world that's full of strangers? You've got to believe in magic, something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people fall in love. Tell me, how do people find each other in a world that's full of strangers? You've got to believe in magic, something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people fall in love. Tell me, how do
other in a world that's full of strangers. You've got to believe in magic, something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people fall in love. In love. Oh yeah, oh yeah. You've got to believe. Yee! Ay, alam na alam niyo yung lahat, ang katang yan. Lalo na yung sa generation na nauna sa akin. At sa generation ko, siyempre. It's such a great thing to be able to perform this song tonight as one of my cover songs. O yan, nagbalik si Uy, hi Ronel, one of the VIPs of Rod Maceda True Fans Only. Hi Ronel, pwede kayong, yung mga VIPs, pwede kayong mag-chat sa akin dito sa ating private channel, okay? Para batiin ko kayo. But then, andyan si Bebok, ayan, hi na lang din sa kanya. Okay Rod, okay naman ang sound. Thank you Allen, sana nag-enjoy kayo. So, ayan, nakapasok si Ronel. Hi, Ronel. Nice idol. Shout out. Siyempre naman. Hi sa iyo, Ronel. Si Ronel po ay isa sa ating mga VIP ng Rod Maceda True Fans Only. So, yung iba ko po mga fans dyan, yung iba sa akin na nag-PPM na idol, love you idol, na nangihingi sa akin ng mga sexy pics. Mag-VIP na po kayo, ha? To support my channel, to support my music, to support my films, para mas marami pa po tayong content. Okay? And bakit hindi makapag-comment si Asa na nga ba si na Alpin? Yung iba kong mga VIP. Say kay Ma'am Christina nga pala, nag-hi siya dito ngayon. Hello po kay Ma'am Christina. Hello to Ma'am Sonrisa Salvador, to her husband. At sa kanyang Sonrisa Skin Secret Gluten Spa. Sa kanyang Going Potatoes. Hello din sa Vegan Cebu City Restaurant. So, kina Ma'am Sofia at kay Sir Jezreel. So, sana po sa mga upcoming ko na mga events, mag-sponsor pa rin po kayo. So, enjoy the show. This is still Rod Maceda for the Rod Maceda mini concert 2022. Yan, sabi ni Ronald, galing talaga ito. Thanks, idol. O naman, Ronald, kasi true fans only, di ba? Kaya ka nga nag-VIP, so enjoy. Okay. Tuloy natin yung kantahan. Mamaya, magkwentuhan tayo. Yun sa mga VIPs, pwede kayo mag-PM sa akin. Pwede ikaw si Ronel, pwede ka na rin mag-comment dyan. Kung ano yung, wag lang mo tayo mag-comment dito ng mga sexy. Yung kasi, nakapublic ko tayo. Kasi yung, this is the Rod Maceda music, so wag mo na dito yung Rod Maceda, alam niyo na, the other sides of films, okay? Saka po natin pag-uusapan. Ayan. Pwede nyo rin po i-PM na lang. Ayan. Kung meron kayong gustong pag-usapan. Ito yung next song ko, Pwede i-request idol, Beautiful and White. Naku, Ronel, wala sa ating, hindi ko siya na-practice at saka wala akong areglo na sa next ko na lang na mini concert ulit, next month. Siyempre, pasok ka pa rin naman yan Kasi VIP. Naka-line up na kasi yung 13 songs natin. I-try na, wala kasi akong ano ba to? Basta sa next time, natin yan Promise talaga, papractice ko yan. Ako, Beautiful and White, mapapasubo tayo nito. Okay, this is my next song. Also a very popular song. Alam nila yan lahat. Okay? So, sabayan nyo ako para sa inyong lahat ito. Lalong-lalo sa mga VIPs ng Rod Maceda True Fans Only. At sa mga supporters ko rin. Passing time, watching trains go
watching seabirds fly, wishing there would be someone waiting home for me. Something's telling me it might be you. It's telling me it must be you. Looking back as lovers go walking past all of my life, wondering how they met and what makes it last. If I found the place, would I recognize the face? Something's telling me it might be you. It's telling me it must be you. So many quiet walks to take, so many dreams to make, and it's so much love to make. I think we're gonna need some time. Maybe all we need is time. And it's telling me it might be you. All of my life I've been saving love songs and lullabies, and there's so much more no one's ever heard before. Something's telling me it might be you. It's telling me it might be you. And I'm feeling it'll just be you all of my life. Baby, it's you. Baby, it's you. I've been waiting for all of my life. Baby, it's you. Baby, it's you. I've been waiting for. It's you, it's you. Bum, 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 bum. It's you, baby, it's you. Baby, it's you. I've been waiting for all of my life. Yes! Uy, alam nila yung kantang yan. Okay, so, nag-enjoy po ako. Sana nag-enjoy din kayo dyan. Dyan pa rin si Ronel. Pasahin nga natin, baka may nag-PPM sa atin. Yan. Wala naman silang gustong sabihin. Pwede tayo magkwentuhan. Ayan, sabi ni Ronel, he. Ano yung, ano yung he natin dyan, Ronel? Okay, so my next song, this is I would have to say that this song is one of the highlights of my year 2022, because I was able to perform live at the tribute event of the Queen of Visayan movies, Miss Gloria Sevilla. Yung pong tribute event po niya. Yung nakaraang July 31st sa City Wing Atrium sa SMC side, dito po yan sa Cebu City. Napagbigyan po nila ako pinahintulutan po nila ako na mag-perform live kasi isa rin po ako sa mga big fan po ni Miss Gloria Sevilla. And to be able to perform there with other big artists like si Dulce, sina Miss Polita Corrales, although virtual lang yun si Miss Polita nun, at saka sina Chacha, Miss Chacha Blanco,
sina Akiko Solon, na nakapagpa-picture din ako kasama siya, sina Mark Anthony Magtahas, one of the in-demand Cebuano actors here, sa Kabisayaan, syempre. Not just Cebuano actor, but an actor sa Bisaya music and entertainment scene. Kung nanonood siya sa akin ngayon, hello dyan sa kanya. Sino pa? Of course, kay Sir Dandin Ranillo, anak po ni Miss Gloria Sevilla, kay Direk Douglas, kay Direk Marlon Douglas Hoffer. Ayan. Kung nanonood man siya ngayon, at kay Theo, si Theo, kung nanonood man si Theo ngayon, hi Theo. At saka sino pa ba yung iba doon? Si Sir Leo ba yan? Oh, yan. Basta si Theo, andun sila, napaka-accommodating. So, nag-perform po ako doon. Marami po yung tao sa audience kasi tribute event po yun. And I performed this song. It's actually introduced to me by Sir Alex Rosales of DYFX. It's an AM radio station. So, nagpapasalamat po sa kanya dahil ipinaalam niya. Kung hindi niya sinabi sa akin tungkol itong kanta na ito, hindi ko ito malalaman kung ano ito. So, I dedicated this song kay Miss Gloria Sevilla, and now I'm dedicating to all of you watching this show. So, ang title po nito ay Sa Pangandoy Lang. It's a classic Bisaya song originally performed by Jaime Salazar. Ang ibig sabihin po ng Sa Pangandoy Lang ay sa pangarap na lang. Or, sa pangandoy lang. At ginawan ko po ng sarili ko itong version. Ito po yung parang spaghetti western style. Ayan. So here it goes. Sana magustuhan ninyo. Sa pangandoy lang itang duha naginigugmaay isaw antang duha ang daw langit nung nga kalipay sa pangandoy lang ikatugan ko kanimo ang tanan nagigugma ka ug wa na'y lain ba inday hinaut bang matuman na ang mga damgo ko matuman ang mga pangandoy ko iampok ko nga dunggon mo wow, wow. Hinaut bang sa akong pagmata anak ka sa akong iliran sap na yung ka dili kay pangandoy lang sa danggo lang nakita ko ihilata ug sa mga bugtong ko ang kagulanan mo mahanaw pangandoy ko
panayon ka o dili kay pangandoy lang o dili kay pangandoy lang o dili kay pangandoy lang. Yun. That was the classic Bisaya song sa Pangandoy Lang, originally performed by Jaime Salazar. Ayan. So, sa mga Bisaya na mga followers na ako, daghang salamat sa inyong paglantaw karon. Oh, we have here another, sabi ni Ronel, nice idol. Ay, hindi, nabasa ko na pala ito. Sabi niya, galing talaga idol. Thanks, idol ha. Sige, sa susunod na concert. Oh, concert oh. Ayan. Uy, Ronel, thank you. Nag-send siya ng stars. Sabi niya, ayan, nag-send siya ng stars. May nakita ko nag-send siya ng stars eh. Ayun. Wow, first time. Tapos, teka. Atam ba yun? Ayan, nag-send siya ng 35 stars. Thanks, Ronel. Ayan. Kailangan ko na ba sumayaw ng ganun? Anong kanta yan, idol ko? Sino ito nagsabi? Ano siya? Sabi naman ni Allen, isa sa ating mga VIP siya, sabi niya, I remember a beautiful quote, in a romantic world of music, we have made love for what it is not to be. Okay, so anong kanta yan, idol? Di ko. It's a classic Bisaya song. Ang title po niya ay Sa Pangandoy Lang. It means, in Tagalog, ibig sabihin po niya ay sa pangarap na lang. Sa pangarap or sa panaginip man lang. Sana, parang ganun. Kasi the song is about like this man of hoping to be with this woman that he loved so much. I dinedicate ko naman po ito kay Miss Gloria Sevilla during her tribute event last July 31st kasi ito pala yung reason. I've always wanted to work with Miss Gloria Sevilla. Kapag nagsusulat po ako ng script, yung mga nakakakilala po sa akin, alam din naman po nila na aside from being a bomba film actor, I also do directing, script writing, so ganun. Before po ako nagbomba films, nangangarap na ako na yun na sana na makatrabaho ko siya someday, ganun. Pero since wala na siya, sinabi ko na rin to dun sa event na, since wala na siya sa physical, wala na yung physical being niya, hindi natin kasama, pero andyan lang naman siya sa puso nating lahat. Yung, especially dun sa mga big fan ng Visayan movies. Yun, parang sa pangandoy na lang kung siya makakatrabaho. Sa pangarap na lang, sa panaginip ko na lang siya. At yung kanyang ganda ay mananatili sa aking puso't isipan. I remember even writing a script. It's called Dito sa Daigdig. Actually, I wrote it for Aldab. Uy, sa mga Aldab Nation na uy, magtataka, uy, ano yung Aldab? Bakit may Aldab dyan? Kasi I used to be their DJ, Maverick, way back 2016. So, I think I did the show on radio, internet radio for 3 years. At tiba-tiba yun sa sponsors. I remember that. That was really one of the best moments sa aking radio career. Sana bumalik. Sana mas 10 times, so much more. Total, tapos naman na yung pandemic eh. Di ba? Hello dyan kay Theo. Hi Theo, thanks for watching. Welcome to my show. This is the Rod Maceda Live Mini Concert 2022 Virtual. Okay, ganun ba siya to? Sabi ni Mika, hi, good evening po. Hello sa'yo, Mika de la Cruz. Please take care always. Anong kanta yan, idol? Di ko maintindihan eh. Hehe, pero magaling. Ayun, si Ronel pala yung nagtatanong. Ronel, yun nga, sinabi ko na, di ba? Ulitin ko pa ulit. Sabi ni Theo, hi kuya. Ayan, si Theo nga pala po ay isa sa mga, yung pong mga nakasama ko dun sa event. Kanong ko nga kanta. Oh, siyempre, narinig mo eh. Ito yung kinanta ko sa event, di ba? Ikaw pa nga yung ikaw pa nga yung nag-video. So, yes, Ronel. Sino pa ba? Please take care always. Mika de la Cruz. Hello, thank you po. At ang picture niya ay si Pikachu. Sino pa? Ito, kadungog ko nga kanta. Ganun ba? Okay, so,
Yun, kwentuhan lang tayo ha. Mag-PM lang kayo. Sige, mag-chat na lang din kayo dyan kung meron kayong gustong tanong. Wag lang wag lang sa mga yung hindi pwede, yung ano lang, yung wag lang yung mga SPG, ha? Kasi hindi po tayo pwedeng magpa-sexy dito. Naka-public kasi po tayo. Alright? By the way, to Ronel, to one of my si Ronel nga pala po ay he's one of the VIP members of the Rod Maceda True Fans Only. Thank you so much for the 35 stars that you have just sent to me. Wow. I never expected that. May magbibigay sa akin ng stars. Sana may magbigay pa ng ibang stars, okay? Also, I have an upcoming online musical show. It's called CBS, tama ba yan? A cover Bisaya songs, di ba? Na magkakanta ako ng mga Bisaya songs para sa inyo yan. So, it's free. Yeah. So, hi uli sa mga nanonood. Sige, and my next song, it's also another Bisaya song. Alam na alam nyo to. Ha? Alam na alam nyo to. It's one of the most popular classic Bisaya songs. Sabayan nyo ako, ha? Usahay magadamgo ako nga ikaw ug ako nagkahigugmaay nganong damgon ko ikaw damgon sa kanunay sa akong kamingaw usahay magamahay ako nganong nabuhi pa ning kalibutan nganong gitiaw-tiawan ang gugma ko kanimo usahay magadamgo ako nga ikaw ug ako nagkahigugmaay nganong damgon ko ikaw damgon sa kanunay sa akong kamingaw usay magamahay ako nganong nabuhi pa ning kalibutan nganong itiaw-tiawan ang gugma ko kanimo day ang gugma ko kanimo day. Yan. Salamat po. Hi, Olegian KTO. Still watching? Yan. Alam ko yung iba dito manunod na lang sa replay eh. Teka, wala ba kayong gustong sabihin? Teka, check natin yung yung chat. Baka may gustong makipagkwentuhan. Ayan, yung request mo, Ronel, sa yun? Next ko na mini concert pa rin. Online. Next month, ha? You look so beautiful in white. Yan. Pero yung kasing available na -1, hindi ako sure kung
nasa tono ko. So, kailangan ipapa-areglo ko pa yan na yung akma sa tono ko. Na parang hindi naman yung parang pinilit. Hindi din naman sobrang baba. And di ba kaya ano yun? Sa Westlife? Or big fan din ako ng Westlife. Eh. I remember when I was in high school, we were so into Westlife. Yan. No social media at that time. Those were the good old days na pagkausap mo yung kaklase mo na magkita tayo, yung grupo tapos mamamasyal, pupunta sa swimming pool resort, ganun. Wala pang social media at that time eh. So, walang nalilate. Kung may malilate man, since nag-usap na doon yung pupuntahan, sumusunod na lang. So, unlike today na meron ng messenger, sasabihin na malilate ako ng 15 minutes or 20 minutes. So, yeah, those were the great moments of our life na wala pang social media. Kuya, kansa imong story ko? Uy, bekin naman. Sige, pinasok na yung Basta malapit na, Teo. Hapit na. Kuwan na to. Ano na lang ang script. Kanang gi-polish pa ang imong character. Dito ba daw? Seriously. Ato pang ikuan, na-develop pa na to ang script. Hindi man ako kasi pag nagsusulat ako ng script, hindi ako ora-orada. At saka hindi ako yung yung tipong gagawa na lang ng pelikula para lang masabi na may pelikula every month para may I don't know what's going on with the filmmakers of today. But it's their trip, di ba? Kanya-kanyang trip, walang basagan ng trip. So if it's what they do, if it's what they want, then they just have to go for it, di ba? Kasi sa akin, Tio, wait lang konti tayo ha kasi ako, dinidevelop ko talaga yung script. So, binabasa ko siya ng paulit-ulit. Pag medyo sumablay na naman, parang akala mo okay na. Uy, okay na itong kwento niya. Ganyan. Tapos babasahin mo ng paulit-ulit. Siguro mga 20, 30 times, makikita ko na naman na, teka, bakit siya pumunta dito? Hindi ba dapat nandun na lang siya kasi ganito, ganyan naman? Di ba? Yung plausibility ng kwento. Importante din sa akin. Minsan, pinalulusot na lang din. Katang-GA. Yung katangan sa isang eksena. But then, I always make a point na yung mga eksena niya, plausible siya. Kasi parang parang ang dami ng mga hindi ka panipaniwalang eksena, di ba, sa mga teleserye, sa mga ibang palabas na napapanood natin sa TV. So, sa kanila na yon. So, parang tingin ko, we have to do something that's plausible naman. No worries, girl. I can't wait naman po. By the way, sakto good. Maceda na uban. Yeah. Okay, so guys, sa mga nanonood sa atin, Theo is one of the, I don't wanna say Cebuano actors kasi alam nyo, itong iba na sinasabi nila Cebuano actors, you're just limiting. You're giving yourself limitations na hanggang dyan lang kayo, nililimit nyo na dyan lang sa Cebu. Why don't you just say Bisaya or Bisaya actors? Diba? Para sakop yung buong Kabisayan at Mindanao. Diba? We have to think global. Why keep saying Cebuano actors? Let's say Bisaya actors. Diba? Global. So sabi niya, yun nga. Sabi niya dito, sa mga nagbabasa, sabi niya, bitaw, sakto good, Maceda na uban filmmakers. Kaya sabi niya, oo nga, yung ibang mga filmmakers. Kasi karamihan kasi sa mga filmmakers ngayon, yung this generation, meron din naman, mahabol sa generation ko. They just, paano ko ba ito sasabihin, ha? Pero kanya-kanyang trip kasi yan, eh. Parang, alam niyo yun, parang basta lang makagawa ng pelikula because they're scared of being, how do you say this? Not being present for the time being. Like for this month, kailangan may film talaga sila ilalabas. So kahit hindi na siya full length, para lang masabi sa tao na meron kaming movie, we're making big waves, ganun. Instead of focusing on directing a full-length Bisaya movie and then releasing it and letting other productions produce also their full-length movies para sabay-sabay, maraming pelikula. Hindi, ang nangyayari kasi nagpapabidahan.
Sa akin lang to ha, if it's in your heart is just to brag that you're the one who's gonna make change in the Bisaya film industry, I don't, ewan ko ha, sa akin lang yun. I don't think it's gonna work. Na parang, if it's in their hearts na parang, ako yung magbabago sa, it's not gonna work kasi the film industry is always an industry. It's not just about you, it's not just about that guy or that girl there na ganun. Kailangan teamwork yan. Hindi po pwede yan sa sasabihin nyo na lang na ako yung tapos gusto nilang baguhin. Wala naman silang napoproduce pa na full-length movie. Wala pang napapatunayan. Walang pelikula pero nasa profile nila filmmaker. Yun. So, yeah. Thanks, Theo. So my advice, my unsolicited advice, although some of you may not give a damn you don't give a damn about my opinion, but ito na lang sa mga Bisaya filmmakers, advice ko sa inyo, mag-produce muna kayo ng full-length movie. Huwag kayong matatakot na hindi tayo magkalaban, okay? Magkaisa tayo. Huwag kayong matatakot mag-produce ng isang full-length movie, tapos isang pelikula lang sa isang taon. Yung quality, huwag nyo minamadali yung pelikula. Kasi hindi yan siya yung, ang kinakatakot kasi, ginagawa nyo kasi siyang parang vlog na kailangan may content. Yung the term nila na content, may content kayo every week, ganun, or every month, para lang masabi na may pelikula. Mag-focus muna kayo sa paggawa ng isang buong pelikula para sa isang taon. And then you help other productions na mag-produce din ng full-length movies, Bisaya movies, full-length din, para magsasama-sama tayong lahat. Tapos, maraming pelikula sa isang taon, Bisaya movies. Hindi yung parang gusto mo ikaw lang yung nag-produce lahat ng mga pelikula na yan. So, ganun sila sa Maynila, sa Metro Manila. Maraming productions, nakafocus sila sa isang pelikula, kaya ang lakas ng Manila mainstream. So, it's very easy. Okay, guys? Just copy-paste. Di ba? Copy the system, and then paste it here. Gayahin lang natin. Hindi naman siya, hindi naman siya illegal na gagayahin lang natin yung sistema nila dun sa Manila. But let's just work together, okay? So that we can make this Bisaya film industry a great one. Para, yun nga, nag-perform ako sa ni Miss Gloria Sevilla. Sabi nga ni Sir Dandin Ranillo na gusto niyang ibalik yung golden era ng Bisaya movies. Sabi din ni Miss Gloria Sevilla sa kanyang video, na pinakita kasi yung video niya sa screen, sabi niya na vision niya na makita na may Bisaya movies na ipinapalabas sa iba't ibang parte ng mundo. And I think it was such an honor to be part of that tribute event. Kasi na-meet ko si Sir Dandin Ranillo at nasabihan ko rin siya. Sabi ko, Sir, maraming salamat po sa pina-perform nila ako doon. At nasabi ko rin sa kanya na yun nga, sa akin naman yung sa Bomba Films. Anyway, kay kasagaran kaya kay short film. Ayun nga, sabi ni Tio, wala namang masama sa short films. Siyempre, maganda yung short films. Maraming mga gagandang short films. But then yung kasi ni Sir Dandin Ranillo is yung maibalik yung golden era ng Bisaya movies. Pero modernized na. Diba? So, hindi sana yung parang yung mentality na gusto lang magpabida. Diba? Meron din nga ibang mga songwriters na nag-ano sila, yung parang isa lang siya, ang dami niyang kanta. Para lang masabi na maraming kanta. Diba? So, parang nakaka-cringe lang. So, why not give other songwriters, yung mga Bisaya songwriters na the spotlight para magkaisa yun. Diba? Tulungan tayo to make this Bisaya music and film industry to give it the big shot na hinihintay natin lahat. Hindi naman tayo magkakakompetensya. Yung iba kasi nakakaramdam ng ng ganito, ganyan, pag may iba nakagawa ng ganito. So hindi. We have to work as a team dito sa industry na ito. Nasa iisang industriya lang ho tayo. So yun. Bakit ko ba yung kinukwento? Hindi, kasi si Tio. Sinisip pa si Tio, no? Ayan. Okay, si Dato John Show. Sabi niya, shout out naman, Lodi. Hi, Dato John Snow.
Ayan, dami ko nang sinabi. Okay, kasagara. Nabasa ko na pala yun. Kwento naman kayo, guys. Para break konti, di ba? Dahan-dahan lang, Rod, kasi baka maubos yung boses. Meron pa tayong isang oras. Meron ba kayong gustong itanong sa akin tungkol sa pelikula, mga Bisaya movies? Wala? Okay. So, by the way, I would like to say hi to all my VIP members of Rod Maceda True Fans Only, kina Ronel, kay Alpin, kay Rems, kay Christina, kay June, at kay Mon, si Romel, at sa iba pa na ayaw magpa-mention kasi nahihiya sila. Okay lang yun. Baka kasi makita ng nila na, uy, bakit ka naka-follow dyan? Okay lang yun. I understand. Kasi na-culture shock pa kasi. Na-culture shock pa yung mga Bisaya, yung Kabisayaan. Na-culture shock pa silang, nagawa kayo ng sexy movie. Dapat pag artista kayo, dapat dun lang kayo sa Maynila. Dun lang. Dahil para legit talaga kayo. Kailangan sa Maynila kayo, artista. Doon para masabing totoong artista kayo. Pag dito sa Cebu or sa Bisaya, bawal yung ganyan, bawal yung magpa-sexy. Kasi hanggang budots lang tayo. Tut. Yan. Anyway, so big change. I don't want to say big change is coming. Big change has already exploded. So yeah. Okay, so let's continue the show. Also, hi to my vegan Philippines, my fellow vegans from the Vegan Philippines group sa Vipepas. Hello po sa kay Rod din yung pangalan niya, kay Sir Rod din. Sabi niya, siya po yung isa sa mga admin. Sa Kai-Vegans of Davao, hello po sa inyo. Sa Filipino Vegans, kina Ma'am Odessa Caruca. I'm really having a great time watching all your videos. Lalo na yung vegan tilapia. Yan. Itatry namin yun ni mama ko. At saka kay Ma'am Nancy C. Hello din kay Ma'am Sunrisa. Kay Sir Lar, yung husband niya. At kay Aya Sanada, who's also watching. Get well soon, Aya. Okay, si Aya. My leading lady in Naunan. And also in my upcoming film, Tilaikon Basa. Ang daming natatawa sa Tilaikon Basa. Sino pa? Sa team ko, si Miss Jo at saka si Miss Gracie. Theo, sa susunod na mini concert ko online, ha? Mag-VIP ka. Mura lang naman para sa ekonomiya ng ating production yan. Yung matod nila, ipapractice ko pa, ha? Yung sa areglo ko. Next na show. Kasi naka-line up na dito eh. Actually, I've already performed 5 songs already. So, 8 more to go. Tama. Yan. So, sa mga gustong mag-request po ng mga kakantahin ko for the next mini concert next month, sure, na-busy lang din ko ako ngayon. Sige. Hindi. Sige. Yung sa mga gusto po mag-request ng para sa mga kakantahin ko for my next every month meron po akong parang mini concert online para po yan sa mga VIPs. Actually, hindi po dapat ito nag-public lang po ito kasi nagkaroon po ng problema dun sa VIP room. So inaayos po siya yung sound quality. But then this is also a good way to promote na rin the Rod Maceda True Fans Only. So this is just part of the package, guys. Pag naging member kayo, you're gonna get unlimited access to all the Bisaya Bomba films. Second is, nandun na yun sa pag nag-PM kayo. Third is you get free songs from me. Yung high quality, original MP3 copy ng aking songs. So pag naging VIP kayo, ma-receive nyo yan. Yung high quality niya, it's like buying a song on iTunes, yung ganun, bumili kayo ng kanta sa online, yung legit talaga. So, straight from me.
galing sa akin, hindi siya pirated, hindi siya illegally downloaded. So nakatulong na rin kayo sa music industry ng Kabisayahan. Yun. Okay, dami-dami ko nang sinasabi. Ayan, tuloy na natin yung show. Kwento naman kayo dyan. Sige, mamaya babasahin ko yung mga chat na. Okay, so my next song is also a very popular song. Lahat naman popular eh. Okay? Yung sa generation, ewan ko lang kung alam to nung henerasyon ngayon. Anyway, this is originally performed by Southern Sons. And it's called You Were There. I guess you've heard, I guess you know, in time might have told you, but I guess I'm too slow. It's so really romantic, but I know that it's real. I hope you don't mind if I say what I feel. It's like I'm in somebody else's dream. This could not be happening to me, but you were there. You were everything I'd never seen. You woke me up from this long and endless sleep. I was alone. I opened my eyes and you were there. Don't be alarmed, no, don't be concerned. I don't want to change things, leave them just as they were. I mean, nothing's really different. It's me who feels strange. I'm always lost for words when someone mentions your name. I know that I'll get over this for sure. I'm not the type of dreams there could be more. But you were there. You were everything I'd never seen. You woke me up from this long and endless sleep. I was alone. I opened my eyes and you were there. Can I take your smile home with me? Oh, the magic in your head. The rain has stopped, the storm has passed. Look at all the colors, now the sun's here at last. I suppose that you'd be leaving, but I want you to know part of you stays with me even after you go. Like an actor playing someone else's scene. This could not be happening to me, but you were there. You were everything I'd never seen. You woke me up from this long and endless sleep. I was alone. I opened my eyes and I'm not alone. I'm not alone. I opened my eyes and you were there. You were
Okay, at You Were There, originally performed by Southern Sons. Isa sa mga napakagandang awiting from the West. Naalala ko rin, naging part din siya ng nung album ni Miss Regine Velasquez, yung R2K ba yun? Yeah, I remember. Tapos sabi ng kuya ko, yung pinapakinggan namin siya sa radyo, na sabi ng kuya ko na, ibang-iba talaga yung boses niya, mas ang linis. Ayan, so, ano pang kwentuhan natin? Wala na bang dyan? Teka, check natin yung chat, ha? Kung, wala namang gusto makipagkwentuhan sa akin. Siguro yung iba manunod na lang sila sa replay, Sino ba mga dito? Ayan, hello pa rin kay Theo. Diyan, nanunod pa rin siya sa atin. The next song is, it's also a classic, OPM. Ayan. Teka lang ha, inom lang ako ng tubig. Teka lang. Sorry, inom po tayo ng tubig para ma-relax yung lalamunan natin. Tama ba yan? Sure. Ask me pa. Yan. Yung ibang mga VIP, siguro manunod sila sa replay na ng Teka nga pala, may bagyo nga pala na nag-landfall sa Quezon, So, sana nasa mabuti kalagay, nag-landfall nga ipag-pray na lang po natin sila na maging okay po yung kalagayan nila kasi mahirap talaga yung may mga ganun. Masasalanta sila yun. So anyway, kung sino man yung mga makakatulong doon, tutulong naman yan At saka, pag na-survive nila yan, yung kapwa nila, tayo naman, yung mga Pilipino naman, ganyan naman talaga Hindi, kahit naman lahat ibang tao, di ba? Hindi lang Pilipino. So, pag-pray po natin sila na hindi masyadong ma-damage yung kanilang lugar. At yung iba naman nakapag-prepare sana. Yun. Yan, wala na ba kayong ikukwento sa akin? Sino pang nandito? Ang oras na ba? Okay. So, tuloy natin. For my next song, thank you nga pala ulit kay Ronald for the 35 stars. Hindi ko yan in-expect. Okay. So my next song, it's a classic OPM. Hindi ko alam kung alam ng iba ng mga kabataan yung tungkol ito. Pero yung mga followers ko naman mga katulad ko na rin mga Thunders. Ayan. This is a classic OPM. Very sexy, but originally this is a Japanese song. Lumayo ka man sa akin at ako'y iyong limutin. Masakit man sa damdamin, pilit pa ring titisin. Mga lumipas na ligaya, ang kahapong may pag-asa. Mga pangarap na walang hanggan ay naglaho paglisan mo, mahal ko. Pagkat saan ka man naroroon, pintig ng puso ko'y para sa'yo. Naghihirap man ang aking damdamin, nagmamahal pa rin sa'yo, giliw. Limutin man kita'y di ko magawa, hindi pa rin ako nagbabago.
sandaling ligaya, kung ikaw ang siyang kasama, sana ay di na natapos pa, wala nang nais pang iba. Sa gabi na aalala, nalulumbay pagkat wala ka, ang yakap mo'y aking inaasam, sana'y maulit pang muli, mahal ko. Pagkat saan ka man naroroon, pintig ng puso ko'y para sa'yo. Naghihirap man ang aking damdamin, nagmamahal pa rin sa'yo, giliw. Limutin man kita'y di ko magawa, hindi pa rin ako nagbabago. Ang pag-ibig ko sa'yo'y lagi mong kasama. Ay, ay, ay. Woo! Hi, Tio. Tuluyan mong tayo'y di magkita, umaasa pa rin ako, sinta. Pagkat mahal kita, manalig ka, walang katulad mo sa buhay ko. Ikaw lamang ngayon, bukas kailanman, naririto ako, asahan mo. Ang pag-ibig ko sa'yo'y lagi mong kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y lagi mong kasama. Ay, palangga. Woo! Ay, ay, ay. Nag-enjoy ba kayo dyan? Woo! Okay, so that was Lumayo Ka Man Sa Akin. But originally, it's a Japanese song. Title po niya is Single Again. Yun yung ano niya. Tapos, ginawan po ng Tagalog version ni Rodel. Rodel Navarro. Yes. Yes, tama. Si Rodel Navarro nga. Okay. I remember that song. Naging ano siya, OST ng movie ni Gretchen Barreto. Title niya rin is Lumayo Ka Man Sa Akin. Ganda talaga ng mga pelikula dati. Wala bang tahimik lang yung mga VIPs. Okay, so my next song is another classic OPM. So I hope you guys like this one. Remember, I was still in elementary school. Grade 2? Grade 1. Napaghahalata yung edad. So this is Paminsan-Minsan. Originally performed by Mr. Richard Reynoso. Uy, hi Alpin! Welcome to the show. One of the VIPs po. Paminsan-minsan naaalala pa rin kita. Hi Alpin! Kahit ngayon mayroong nagmamahal na ngang iba, tuwing naiisip mong damdamin, nagpapalik. At para bang nariyan ka pa sa aking tabi.
nadarama ang yakap ko, matitikmang muli ang halik mo. Naririnig, sinusumpang ako ay mahal mo. Alvin, paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik, at aaminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man, isipin mo ko kahit paminsan, minsan lang. Uy, si Alvin po, one of the VIP, Rod Maceda True Fans Only. Paminsan-minsan, tinititigan larawan mo. Unti-unting pumapatak ang luha ko. Pinagsisihan lahat ng aking pagkukulang, kaya ikaw nga sa akin ay lumisan. Oh, kahit ngayon mayroon akong iba, kahit sinasabing mahal ko siya, sa puso ko ikaw pa rin ang mahal ko. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagpapalik, at aaminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Hiniling ko na kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo ako kahit paminsan, minsan lang. Ayan. Hi nga pala kay Alpin. Alpin is one of the VIP members of Rod Maceda True Fans Only. Ayan. Ayos, idol. Lalong lumamig dito sa Metro Manila. Idol gawa ng Uy, salamat. Akala ko yung sa Baguio. Tumama sa, sa Quezon. But then let's all pray for them na yung safety nila. Welcome to the show, Alpin. Ayan. Hope you're having fun. Andiyan pa rin si Tio. Hi, Tio. Sayo-sayo tayo sa Tio. Okay? Asan na si Andiyan pa ba si Allen? What happened? What has happened? Okay, so we have another song. Tuloy na natin to. And my next song is also a very popular song. Lahat naman popular to. It's called Maybe This Time. Two old friends meet again, wearing older faces, and talk about the places they've been. Two old sweethearts who fell apart
somewhere long ago. And how are they to know? Someday they'd meet again and have a need for more. They're reminiscing. Maybe this time it'll be love and they'll find. Maybe now they can be more than just friends. She's back in his life and it feels so right. Maybe this time love won't end. It's the same old feeling, meet again. It's the one that they had back when they were too young to know when love is real. But somehow some things never changed, and even time hasn't cooled the flame. It's burning even brighter than it did before. They've got another chance, and if they take it, maybe this time it'll be love and they'll find. Maybe now they can be more than just friends. She's back in his life and it feels so right. Maybe this time love won't end. She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back then. They tried, but something kept them waiting for this magic moment. Maybe this time it'll be love and they'll find. Maybe now they can be more than just friends. She's back in his life and it feels so right. Maybe this time, maybe this time, maybe this time love won't end. Ooh, love won't end. Ayun. Sana nagustuhan niyo yung kanta. Teka, relax muna ako. Plano ko sana pagdating dun sa She's back in his life and it feels so right. kaso nagbabago na pag diretso talagang set. Medyo mahubos yung boses. Anyway, live tayo talaga. Okay, so sabi ni Alvin, ito na pala yung chat niya kanina. Ano pang gusto niyo sabihin, guys? Si Theo andyan pa rin. Hi, Theo. Tuloy ko na to. Kasi wala naman silang gustong sabihin. At pag ako'y nagkwento pa ng kwento pa dito, ng tuloy-tuloy, mauubos yung boses ko. Ayan, so for the next song, it's another classic OPM. Actually, ni-request to ng mga followers ko dati. 2020, so parang flashback ko. So this is Nandito Ako by Ogie the Pogie. Ogie Alcázar. Mayroon akong nais malaman. Maaari bang magtanong? Alam mo bang matagal na kitang iniibig? Matagal na kong naghihintay, ngunit mayroon kang ibang minamahal. Kung kaya't ako'y di mo pinapansin, ngunit ganoon pa man, nais kong malaman mo. Ang puso kong ito'y para lang sa'yo.
ako umiibig sa'yo kahit na nagdurugo ang puso. Kung sakaling iwanan ka niya, huwag kang mag-alala, may nagmamahal sa'yo, nandito ako. Kung ako ay iyong iibigin, di kailangan ng mangamba, pagkat ako ay para mong alipin. Sa'yo lang wala ng iba, ngunit mayroon kang ibang minamahal. Kung kaya't ako'y di mo pinapansin, ngunit ganoon pa man, nais kong malaman mo, ang puso kong ito'y para lang sa'yo. Nandito ako, umiibig sa'yo, kahit na nagdurugo ang puso. Kung sakaling iwanan ka niya, huwag kang mag-alala, may nagmamahal sa'yo, nandito ako. Nandito ako, umiibig sa'yo, kahit na nagdurugo ang puso. Kung sakaling iwanan ka niya, huwag kang mag-alala, may nagmamahal sa'yo, nandito ako. Baby. Oh yeah, nandito ako. Ayun. Ayan. Thank you sa inyong patuloy na nandiyan pa rin si Theo, si Alpin. So, hope you guys are enjoying the show. Okay. So, my next song, relax naman tayo konti. Sino to? Sino to? Hindi ko makita kung sino. Si Alpin yan. Thank you for the Green Goblin. Okay, so my next song, relax muna tayo. Then, before mag-end yung mini concert, I'm gonna be performing 2 of my original Bisaya songs. I know hinihintay niyan. Wise men say only fools rush in. If I can't help falling in love with you, shall I say it? Would it be a sin if I can't help falling in love with you? Like a river flows surely to the sea,
darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too. For I can't help falling in love with you. Yeah, one of my favorite songs, Idol. Yeah, thanks, Alvin. Thanks for sticking around. One of my favorite songs, Idol. Nice. Thank you, Alvin. Buti naman. I'm happy you're enjoying the show. So, kwento tayo. Mamaya, Alvin, pwede kang sumalang. Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too. For I can't help falling in love with you. No, if I can't help falling in love with you. Ayan, can't help falling in love. Thank you, Alpin. One of my favorite songs, Idol. Nabasa ko na pala yan. So, Alpin, gusto mo sumalang? Para kwentuhan muna tayo? Before my two last songs. So I'm gonna be singing two of my original Bisaya songs. Sorry. Nag-burp. Nag-burp nasa mic. Tapos yung nag-sorry, umalis sa mic. Alpin, meron kang gustong sabihin? Yan. Relax muna tayo. Okay. So, since wala naman sasabihin si Alpin, check natin yung ating private channel sa mga VIP. Wala rin sasabi si Allen. Okay. So, my next song, this is my third single from my self-titled album. So, my self-titled album has 10 original Bisaya songs. So, ako po yung nagsulat at nag-compose ng kanta. Yabang, no? Hindi, kasi, passion ko talaga po ang magsulat ng lyrics at mag-compose ng tono yung tugtog niya. So, may nag-ask dito, ano daw yung bang yung nagsulat at yung composer, pag pareho po sila, yan po yung songwriter. Yung lyricist, yung lyrics lang po sinusulat, yung composer, yung tono, yung music lang po yung kinocompose niya. Pag yung tao po, marunong po siya magsulat, yung lyrics, tapos marunong na rin siya maglagay ng tono para doon sa lyrics, siya po yung songwriter. Ayan. So, ako masaya po kasi naging part po ito ng album ko. It's my third single, upcoming single. Malapit na po itong lumabas sa Spotify. It actually got released in 2018 and originally performed by Raisel Punay. Si Raisel Punay po ay isa sa mga Sinulog champion she was the champion of Sinulog Song Festival in 2016. So, siya po yung umawi. Ako po yung nag-compose, ako po yung songwriter, tapos siya po yung pinakanta ko. Ano ko po talaga to, nagawa ko po yung kanta way back 2014. Tagal na, no? Tapos, pinarinig ko na kay Ray,
pinakanta ko na kay Rachel noon dati. Kinigitar ko, tapos kinakanta niya. Tapos sabi ko, i-record na ito. So, medyo naging busy siya. Naging busy din ako. Hindi din nagtugma yung mga schedules namin. Ganun talaga kasi pag hindi mo minamadali. So, yun. Nagkatugma na yung schedule namin. After 4 years, 14, 15, 16, 17, 4 years nga. Galing pa siya ng Japan nun, si Rachel. Nirecord niya. Nirecord namin. At yung version niya ay folk. Kasi yun talaga yung pina-arrange ko sa aming music producer na si Kel Silva. So, if he's watching right now, also to Kel Silva, the sexiest beast. He's my music producer. Siya po yung music producer po ng aking mga kanta. Even sa mga previous artists ng WCN na nilaunch ko po. Okay, so, and this time, I'm gonna be performing my third single in Bisrock version. Sa mga hindi po nakakaunawa kung ano po yung Bisrock, it's called Bisaya Rock. Yan po yung Bisaya na rock and roll. Sa mga Taga-Luzon ko po dyan na fans, marami na pong nangyayaring mga big things, mga kaganapan dito sa Kabisayaan na labas na po yung Manila mainstream showbiz. So, para updated din po kayo, subaybayan nyo rin po kami. Kasi marami na pong magandang mga kanta dito na hindi naman po kailangan kasi na galing lang sa Manila lagi yung mga... Siyempre, lahat naman ng musika, maganda, di ba? Pero may mga magagandang, malalaking mga kaganapan na nandito na sa Kabisayaan. Yan po yung Bisaya Rock. Okay, so ayan, I'm gonna be performing na my third single. It's called Hangtud Karon. Ibig sabihin po niyan ay hanggang ngayon. So it's a very nice song. Medyo rock po to. Ako naglantaw karon sa kalangitan, may bayong samtang imong gikuptan. Lisod man ni nga tuuha, apan maugayod ang kamatuuran. Daghan man tagpagsulay nag-ihagian, anira gihapon kitang duha. Ikaw ug ako ning kalibutan. Ang tud karon, kita ra gihapon ang nagigugmaay. Ang tud karon, dili ko mo biya, di mo niya ko kanunay. Wow, wala ko'y mahangyo pa, wala ko'y masulti kundi la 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 la. Ang tud karon, ang tud karon, ikaw lang ug ako. Bisrock. Ang tinuod nga gugma, dili malikayan, magkasakit ay gyud sa usag-usa. Usay maginilakay, di magkasakanay, apan sa dugay kay magbalik ra. Daghan man tagpagsulay nga giagian, anira gihapon kitang duha. Ikaw ug ako ning kalibutan. Ang tud karon, kita ra gihapon ang nagigugmaay. Ang tud karon, dili ko mo
piyanin mo niya ko kanunay. Wow, wala ko'y mahangyo pa, wala ko'y masulti kundi la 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 la. Hangtod karon, hangtod karon, hangtod karon, hangtod karon, ikaw lang ug ako. Abangan nyo po itong kanta na ito. Lalabas na po siya sa Spotify. So, yeah. It's a great song. Para po sa magkarelasyon na pinag-ibay kanilang relasyon sa hinaba ng panahon. Kan man tagpagsulay agi-agian, aniara gihapon kitang duha, ikaw ug ako ning kalibutan. Oh, hangtod karon, kita ra gihapon ang nagigugmaay. Hangtod karon, dili ko mo piyanin mo niya ko kanunay. Wow, wala ko'y mahangyo pa, wala ko'y masulti kundi la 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 la. Oh, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Oh, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Oh, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Oh, la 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 la, la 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 la, la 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 la. La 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 la, oh, la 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 la. Ooh, la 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 la. Oh, la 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 la. Ooh, hangtod karon. Ayan, so abangan nyo po yan. It's gonna come out soon on Spotify, I think next month. Yes, so it's my third single. It's an original Bisaya song that I wrote and composed myself. It's Hangtod Karon. Sabi po ni Alpin dito, maganda idol ang yung tema ng kanta. Saka yung tugtog niya, may Tagalog version kanyan, idol. Actually, English na English. Puk! Hindi, Alpin, ginawan ko talaga siya, tapos inaayos ko na lang. Hanggang ngayon, hanggang ngayon. Hanggang ngayon, yung magiging title niya. Hanggang ngayon, ikaw lang at ako. Abangan niyo po yan. Pero syempre, mauuna muna po yung Bisaya. Siyempre, lalabas pa yan. But you can also check the first release, yung kay Rachel po na yung folk version. Yan, maganda rin po yun, yung kanyang version. May music video na po. Kaingit nga kasi siya, na-shoot ko na yung music video niya. Hindi, joke lang. But then, yeah, we're gonna be filming the music video rin. But first, the Tambay is gonna come out. Then, the Ayaw Jud Ay. Tapos, ito pong Hangtod Karon. Sabay-sabay yan, kasi medyo naantala po nung audit. Ayan, thank you Alpina sa inyong suporta. Sa mga fans ko po, sa mga supporters ko na patuloy na nakasubaybay sa akin, yung iba dyan, alam ko medyo, nasa alanganin pa na, sorry, yung iba kasi gipit pa. So, kaya hindi pa makapag-VIP. So, antayin ko lang po kayo ha. Alam ko po, andyan naman po kayo. At nakakabawi na tayo sa pandemya. Yung pong inyong magiging VIP membership, malaking tulong po yun para sa ikagaganda ng content. Ayan, yung term natin. Sa content, yung sa mga ipoproduce ko po na mga music sa lahat po ng from the Maceda films and music. Ayan. So, antayin ko po ang inyong pag-join sa VIP. And also, I would like to thank Ronel
na nagbigay ng 35 stars. Yan. Pindutin nga natin yung clap. Nandito siya, hindi ko naman napindut. Ay, pinagtawanan ako. Sorry, ito pala yung clap. Pero pang isa eh. Actually po itong console na to ay pinahiram na po sa akin ni Aya. Walang budget. Ayun. So hi nga pala kay Aya Sanada, my leading lady in Naunhan and Tilay Basa. So if you're watching right now, gang, get well soon, okay? I'm always here for you, your friend. Ang OA, showbiz. Pwede namang i-PM. Ano lang, kwentuhan lang konti. Wala naman kasing iba yung sasabi. So yun, yung manunod ng replay nito. So sana na-enjoy nyo yung mga kinanta ko kanina. Okay? So for my next song, my last song, ito na, finale, para po sa inyong lahat. Mura na kung tambay. Woo! Come on! Mura na kung tambay. Thank you sa mga nanonood ngayon. Lahikas na ng nailan ko. Lakas ka ayong dating ni mo, dirikan ako. Kiba kung ganahan, put ka na ko. Kapag nga naman intaw, lisod kayo kangaton. Limantik ka rin nung angang, limantik ka pasatan. Sugdan ako kay surot, ikasarga, was lobo uptown. Imuran ako, tambay, sa sagig pa abutin mo. Kung na ba ko'y bililis, kasing-kasing mo. Mura na kung tambay, sa sagig pa abutin mo. Kung na ba ko'y bililis, kasing-kasing mo. Mura na kung tambay, sa sagig pa abutin mo. Kaya na dyan kay bililis, kasing-kasing ko. Mura na to, tambay. Mura na to, tambay. Hashtag Bisaya Music World Domination. Kung gaan kunin mo kusang igayon, dirira at ang slow waragaw at tong mga suruyon. Ihatag ko kali mo akong tanang panahon. Salik lang ako palang gagay. Limantik ka binuangan, limantik ka pasagdan. Oh, sugdan ako kay ikaw ragyo ng babae nga kong forever. Imuran ako, tambay, sasagig pa abutin mo. Kaya na dyan kay bilinis, kasing-kasing ko. Na ba ko'y bilinis, kasing-kasing mo. Mura na kong tambay, sasagig pa abutin mo. Kaya dyan kay bilinis, kasing-kasing ko. Mura na kong tambay. Whoa. Everybody, come on. Mura na kong tambay. Di mo man ko imong tambay. Whoa. Sige lang, og tambay. Sige lang, og tambay. Whoa. Sige lang, og tambay. Sige lang, og tambay. Tambay. Oh. Tambay. Mura na kong tambay. O Inday. Di mo man kung imong tambay. There you go. Maraming salamat po sa nag-attend ng aking show. Thank you so much sa inyong lahat. At hanggang sa susunod na naman po na mini concert. Sobrang nag-enjoy po ako. Ayan. Thank you. Thank you, Alpin. Pwede mo akong chat sa private room natin sa Rod Maceda True Fandom. To all the Rod Maceda True fans, VIP members, thank you po sa inyo. Sa mga sponsors ko, sila Ma'am Sumbisa, Vegan Philippines, Manila Vegans, Cebu Vegans nga pala, Filipino Vegans, Ma'am Odessa Caruca, Ma'am Nancy C, sila ba? Sa aking team, si Miss Jo, si Miss Gracie, ayan, sa aking mama, nanonood din ngayon, at sa aking family. Mura na kong tambay, sa sagig pa abutin mo. Kung na ba ko'y bilinis, kasing-kasing mo.
Mura na tambay sa sigig paabutin mo. Kaya na kay bilibis kasing-kasing ko. Mura na ko tambay, tambay. Whoa. Thank you, thank you. Thanks, Alpin. Be safe always. Kung gan kung di mo kusang igayon, dilira at down slow buragawa tong mga suruyan. Ihatag ko kanimo akong tanang panahon. Sanig lang ako palangga kay ayayay. Oh, sugdan ako kay Kauragyo na babae nga akong forever. Mura na ko, tambay sa sigig pabutin mo. Kaya kay bilidis kasing-kasing ko. Thank you!